tayo ng Yeon-Eo Jorim. Ito yung raddish. Ayan yung Yeon-Eo or salmon sa English. And slice na yung potatoes. At hugasan ko naman tong onions. Slice ko din. So nilagay sa baba yung onions and potatoes. And then the salmon. Then ito na yung kanyang onions. Gagawa na tayo ng sauce. Ito na yung soy sauce and minced garlic. Next, gochujang or chili paste. Sunod, chili powder, 2 spoons, yung maliit, or kutsukaru. Mix. Konting tubig. Yan na, ilagay na yung sauce. So, naglagay din ng green chili, tsaka yung red. Yung onions pala guys, nilagay na din sa bottom, sa baba. Ang anghang amoy pala. Napapaubos. Grabe ang anghang. Naubo kami sa anghang. Tapos, ayan na siya guys. Tinakpan. So, lulutuin. Yung natirang sauce, eto. Mamaya ulit siya ilalagay. Pag kumulo na. Anghang. Yan guys, yung natitirang sauce, lagyan din ng green onions. Hindi pa siya nakarecover. Ang anghang kasi. Naubo pa din. Okay. Wait pa tayo. Ayan na guys, nilagay na yung pangalawang sauce. Yung natira. Tadayo. And then, takpan natin. Tikman daw kung matabang. Lagyan ng konting patis. Yan yung patis. Habang. At konti pang tubig. Ulo ng salmon yan guys, ulo. Tsaka may konting buto-buto na laman. Lagyan ng tubig na may soy sauce pa. Parang kasi, matabang. Shout out sa Sing-Sing. Malaki. Okay, takpan na daw. Maano kasi yung panlasa nila guys. Gusto nila yung strong. Maanghang. Kung maanghang, maalat. Kung maalat, ganun. So, yung kanyang apoy ay hindi malakas pa. Ay, nagkalat na yung mga asin-asin. Okay, maghintay pa tayo guys. Pakuluan pa ng mabuti. Checking. Takpan ulit. At hinaan na siya. Ayan na, malapit na matapos.
And guys, nalagyan ng konting asukal para 아니, 한 ma-blend. 숟가락 안 넣어. Isang kutsara. Check. Konti lang. Para ma-blend yung kanyang lasa. Kasi parang nasobrahan ata ng alat. Ang sarap. Gusto ko yung sabaw niya guys. Kasi yung salmon, nag-o-oil siya. So yung sabaw niya, masarap i-mix sa kanin. Okay, wait pa tayo. 이거 맛있는데. Titikman daw muna kung luto na yung kanyang boo or yung raddish. Isa pa. Hindi niya maintindihan ang kuko niya. Okay, yun yung isa. Yung isa nandito sa akin. Hinihintay ko. Ito pa yung isa. And guys, kumakain na kami. Pero, hindi pa talaga siya luto. Pero masarap na siya. Yung natira, andito pa, kumukulo pa. Pero tinikman namin kung masarap o luto na yung radish. Luto na ng konti. Pero more pa siyang kung lulutuin mo. Mas masarap, diba? So, yan. Patayin na daw. So, gusto pa nung isa. Dagdagan pa natin. Lagyan natin ito. Potato. Ito. Ay, buto-buto. Ayan. That's it, guys. Thank you for watching. Bye.